So, ayan guys, separate video ko na lang. Ayan, yun na yung ano ko, itsura. Wala akong pake. Joke. So, ito ay unbox ko na to. Ano ba to? Buksan ko na itong earphone na wireless earphone. Ayan. Na-on siya. Groove On. Yung brand. So, 15 hours of playtime. Yan. Okay. Tapos, with charging case na siya. Splash proof. Yan. With charging case. So, buksan ko na. Yan. Gupitin ko muna dito kay... Parang tibay ng ano niya eh. Yung ito. Bluetooth wireless technology streams audio from all your devices. Up to 33 feet, 10 meters or 10 meters. Wireless range. The specs. Built-in microphone. Oy! Habang nagano pala ako dito nagbablog, no? Dapat pala sinuot ko siya. Built-in microphone, Bluetooth, voice assistant support. Wow. 3 hours playtime per charge. 15 hours total with 4 extra case charges. Auto pairing and in-ear detection. Earphones work together or independently. IPX4 splash-proof earphones only. So, ayan guys, yung itsura niya. Ayan. Wow! Pwede pala ako pag mag-vlog ako, gamitin ko to siya para mas clear yung voice ko, diba? Ano to siya guys? 1988. Di ko alam kung hindi siguro naka-clearance. Nasa gitna siya sa Walmart. Nasa gitna siya. Yung iba naka-clearance doon, yung mga katabi nito. Hindi siya earphones. Ibang ano siya. Mura lang. Naka-clearance guys. Siguro nung Black Friday ba yun? Awan ba yun? Black Friday na ba? Wala pa. So parang nag-sale yata sila. Ewan ko. Ay, ito guys. Binili ko na kasi matagal ko ng pangarap to na makabili ng wireless na earphones. Kasi naguguluhan talaga ako sa headset. Anay. Paano ba to, oy? Yung mga gilig-gilig muna natin gupitin. Ayan guys. Kasi maganda talaga yung pagkano niya. Silyadong. Worth it lang to sa ano sa price na mahal lang. $20 lang. Cut ko muna to guys kasi masyadong hahaba. Ayan na guys, nabuksan ko na. At ito na yung headset. Charan! Uy, may ilaw agad. Ba't nakailaw na? Umilaw siya. Tapos nawala. So, paano ba ito? First time set up. Remove the blue films and drop earphones back to the charging case. Close the charging case top lid. Open the lid again. Earphones will automatically go into pairing mode. Remove the... ito pala guys. Yung blue films. Yung sinasabi yan. Tapos, babalik natin yung earphone doon sa charging case. Yan. Pag nasa trabaho ako pag gusto ko tawagan si Habi, pwede na. Hindi ko na gaganon yung cellphone ko. Hello? Yung Siri pala, yung sa iPhone. Hey Siri, call my, like that, my husband. Tapos ka na, iko-connecta ka, natatawagan na niya. Astig, diba? Kaya lang di ko pa pala yung Siri na yan. Unactivate. Tingnan, nagbiblink na siya, nagcha-charge. Yung red. At saka ito. Ay, ano ba ito? Parang isa lang yung nagbiblink ah. Okay, close the charging case. Top lid. Open the lid again. Earphones will automatically go into pairing mode. Oh, okay. Ayan, parang na pala sila nagpula.
Kita nyo, yan. So, open natin ulit. Kaloka. Tapos, ito pala yung ano niya. Okay, try natin. Ayan. Ito yung ano niya, charger. USB cable. Para dito. Pag mag-charge ka ng earphone yan. O, diba guys? Yan. Tapos, ito yung USB cable. Charan! Ayan, ganyan lang siya sa kaiksi. Mga dalawang ganon lang siya, dangkal. Ano ba yan tawag dyan? Ganyan kaiksi. Tapos, kukonect siya din eh. Ayan, diba? O, diba? Gusto ko to kasi parang mas convenient siya gamitin sa doon sa isa. Try nyo guys. 1988 ba yun yung presyo? So, binili ko na. Tapos, may manual pa siya dito. On, wireless earphone, quick start guide. So, ayan lang siya, guys. Ayan. Yan, kung paano magsuot. Yung may mark siya na L for left and right. R for right. So, testing ko muna to, guys. Mag-play ako ng music kung gumagana, okay? See you later. Bye-bye. Hi guys! Welcome back to my channel. So, ayan. Gamit ko na ang earphones. Na-try ko na. Gumagana naman siya. So, maganda guys. So, gusto niyo bumili sa Walmart ko to nabili. So, ayan guys. Ayan, makakahinga ng maluwag. Pag manood ako ng YouTube nakahiga, hindi siya parang maipit ba yung wire. Isa kasi ano daw ko ng YouTube nakahiga or nakasandal sa unan, tsaka yung